Okay, mga buddy boys. Andito na naman tayo, mga buddy boys. Sorry, medyo matagal ako nawala. Daming trabaho. Pero kamusta na kayo, mga buddy boys, ngayon? Magre-review tayo ng isa sa pinakamahalaga na kailangan mo i-upgrade sa aircon. Diba? Pagkabili mo ng Aerox mo, out of the box, or what you say, mula sa kasa. Yun ang unang mo mapapansin, buddy boys. Ang ganda talaga ng Aerox. Ang problema lang, yung front shocks niya. Laging tumutukod, mga buddy boys. Yun ang problema talaga naman ng Aerox. Kasi kung sa forma lang, putek naman. May popogi pa ba sa Aerox? Kung scooter type, tapos sporty? Let's face it, mga idol. Kahit ADV pa yan, kahit PCX pa yan. Kung forma pinag-usapan ha, forma. Wala kayo sasabi iba, forma. Ma-forma talaga ang Aerox. Diba? Gawin mong 400cc ang Aerox eh. Baka malugi lahat ng mga ibang scooter eh. Diba? Yun lang sa akin. So ngayon, katulad nga na nasabi ko kanina, out of the box or from casa, ang front shocks ng Aerox tumutukod. Di ba? Kasi actually, na-experience ko na yan sa version 1. Actually, version 2 na itong halo ko. Version 1 pa lang, tukod na. Tapos, makakailang pa-tuning ka. So, tuning ka dyan sa magaling daw siya. Alam mo yan, sa mga mekaniko. May magagaling naman in fairness. Talagang, uy, talagang laki ng pagbabago. Kasi, pag tuning mo, hindi na siya tumutukod eh. Pero isa lang problema ang nakita ko doon. Be honest, mga buddy boys, mga naka-Aerox ha, after 2 months, after 1 month, or after 3 months, bumabalik din si tukot, diba? Hindi siya ganun katagal. Pero, the duration of 3 months, sure ba na sure na. Based from my own experience, lahat ng tuning services, halos lahat, mga nakikita ko sa Facebook na magagaling, nagpa-tuning na ako. Pero still, after 3 months, sabihin natin up to 5 months, maganda siya, papa-tuning mo. And for me, that's not normal. Para sa akin, bago magpa-tune, siguro at least mga 8 months to 1 year. Diba? Hindi yung kada ano, yung papa-tunap mo. Well, okay lang naman, kasi mura lang naman ang pa-tunap. For some. Pero sa katulad ko, parang hassle kasi sobrang busy sa schedule. Actually, ngayon nga lang ako nakapag-upload ulit. Diba? So, you must consider the time din. And, yung tibay ng pagkakagawa. Meron pa nga ako pinagpagawan dati. Sobrang sikat. Hindi ka nasasabihin. After 3 months, bumalik din eh. Pagawa ko dun eh. Ano pa nga yun? May YouTube channel pa nga yun eh. Pero, kudos to that shop. Magaling naman talaga. Problema, medyo pricey. Yun nga, yung duration. Maganda ang pagkagawa, pero yung duration ng pagkakagawa. Yun lang po. So, let's jump into our review for today. So, stock shocks versus yung JVT. Front shocks assembly. Diba? Yung front shocks assembly. So, kasama niya na yung T-post. Kasi actually, I have an option. Option ko dapat is to choose. If ko papalitan ko, yung shocks lang mismo. Kasi 27mm yung shock. Pero pag may T-post, magiging 31mm yung ano niya, yung tube niya. So, napaisip ako. Well, considering na 27mm ay 7,500. You will get that for 7,000 to 8,000 eh. In the market eh. So, Facebook market, o kaya sa Shopee. Makuha mo yun. Let's say 6,500 to 7,500 or 8,000. Tapos ito, yung 31mm na pinalagay ko, ano siya? 11,500. So if you think medyo kalahati pa kailangan mo to reach the price. Pero para sa akin, sabi ko, konting ipon na lang. So I waited ng mga konti na ipon na lang ako. Then I was able to avail the JVT suspension or JVT front shocks assembly sa Lady Novo. Yun, sa Valenzuela. Yun, medyo maganda rin ang services nila doon. So shoutout Lady Novo, Valenzuela. Yun, gaganda ng mga nagtipinda niya. Kasi yung mga Lady Novo, Lady Novo na kapakala. Pero, mabait, wala akong masabi. So ngayon, ito, kanina dinatrend ko to. Well actually, before ko to i-review,
last month pa ako pumunta doon, kalalainin, trading mo. Kasi ayaw ko naman mag-review ng ilaw. Ayaw ko naman pagkakabit, review ka agad. So, ang napansin ko lang, first time kong ginamit to after the installation of the JDT suspension, medyo matigas. With a medium, ano ha, medium setting na. Kasi sabi naman ng mekaniko sa akin, bago pa daw, so kailangan pang i-break in. So, eventually, lalambot at lalambot. So, sabi ko, kung pwede mo malagay na sa pinaka-soft na setting. Sabi niya, hindi sir, kasi masyadong lalambot naman pag nag-soft. Kasi pag nag-break in yan, matadaglangan yung lambot. Well, so, hindi naman ako magaling sa ganyan. So, nanag ko ang payo ni mekaniko ng lady. Ayun na nga. Kung dati, patip na patip tayo pag may mga luma, talagang, di ba, nakakabahan kayo pag bigla may luma, talagang hawak ka sa manibela ng malupit, kasi alam mo, susub-sub ka eh. Yung unang hawak ko nito, unang hawak ko ng JVT suspension, yung pagkakapit, medyo matigas siya sa umpisa kasi sinabi na nga nung mekaniko, no? I have to break in. Pero this, after 1 month of using it, grabe naman ang smooth nito. Kami yung pagkawak mo pa lang, parang alam mo na napaka-sturdy niya. Hindi katulad ng stock na front suspension, front assembly, front shock assembly. Alam mo yung malambot na parang susubsob ka. Alam mo yun, parang feeling mo kakalas. Pero ito yung pagkakapalit pa lang ng ano, kasi kita mo talaga sa Lady Novo, pag out of the box ng front shock assembly, laki nung ano eh, laki ng cylinder eh, oh. Lagi sabi ko, putik, ito talaga. Ito talaga for my aero. O, ito nga. So, let's rate it. I'll rate it. Na depende sa category. Now, sa looks muna tayo, mga buddy boys. Sa looks. Pogi-pogi naman to si JVT. Kung ano lang, ha? Kung sa itsura-titsura. Meron siyang tatlong colors, if I may. Isa yung parang chrome lang, isa yung titanium finish, at ito yung gold ang pinili ko. Mahilig talaga ako sa gold, sorry. Actually, mahilig ako sa chrome and gold. So, pinili ko gold. Yan ang medyo bumagay naman, di ba? So, kung sa looks, 10 out of 10. Well, 9 out of 10 sige siya. Kasi yung the best sa akin na looks ay yung inverted fork siya. Pero, kung sa looks lang versus the stock shocks, walang sinabi yung stock shocks. Talagang pogi-pogi ng JVT suspension. And additional pa, yung pagkakalagay ng tatak ng JVT, knowing na medyo pricey. Sa pag medyo pricey, alam mo naman kasama na yung forma, yung presyo na pinili ko, di ba? Yan naman talaga yun. Let's be real, di ba? All-ins ka, mahal-mahal yun. Parang gano'n. Okay. Doon naman tayo dito, yun o, no? Sa pagka-curve, pag nagka-curve, o kaya nag-banking-banking ka ng konti. And actually, yung mas, depende siguro sa setting, pero for me, medyo smooth lang siya pag nagka-curve. Ayan. Medyo okay siya pag nagka-curve. Kasi medyo umangat yung harap mo. Yung pakiramdam mo pag nagtapalit ka ng front shock sa safety na JVT suspension. Parang umangat yung harap mo. So for those na nasizes sa stock, medyo nakasubsob pa rin yung stock eh. Ito nakasubsob pa rin katulad yung dati. Pero alam mo, kahit konting-konti, inangat ka niya. Inangat yung harap. Yun yung ano ng JVT suspension. So kung sa curves, o kung sa mga banking-banking, nagamit ko rin naman sa mga gadaan ko rin. Banking talaga. So far, mga 8 out of 10. 7 out of 10. Yun ang masasabi ko. Mga 7 out of 10. So, good siya, good. Yung sa banking. Now, siyempre, ano ba pinaka-importante sa franchise? Hindi ka tatagtagin masyado. So, I must admit, the first day or the first week na ginamit ko ito, matagtag. Kasi sabi nga ng mekaniko ko, matagtag. Pero after 1 month, break-in ko na. And smooth as hell compared sa stock shocks. Compared sa stock shocks. Sabihin nyo naman, smooth eh. Di mag-big bike. Di smooth ang big bike tsaka mga kotse. Huwag maging philosophy. Pero sa akin, compared sa stock shocks, is super smooth. I will give this a rate of 10 out of 10 kasi kung kakalaban niya lang stock shocks. Okay. Sobrang smooth. Ayun, pababa na. Dati pag pababa ka, feeling mo, susub-sub ka na eh. Diba? Kung sa durability naman, alam mo, sa laki ng kesa, no? Yung sa laki ng JVT suspension, parang durable naman siya. Pero let's see. We'll make another review after siguro mga 6 months or 8 months or even a year.
hindi naman tayo aalis eh, no? So titingnan natin kung yung transact assembly ng JVT eh super ganda pa rin, oh, matibay. So hindi natin alam kung kailan pa natin siya patotono, kasi syempre kailangan pa rin natin siya patotono. So hindi natin alam. So let's see kung durable talaga siya. Pero for the looks of it, parang napaka-durable niya kasi kapag heavy duty yan. And yung tipos na nakalagay, tsaka nandun, hindi siya yung alloy or hindi siya, kasi medyo malambot yun eh. Hindi siya aluminum, no? Bahal talaga siya. Yung tulad yung sa isa, sa LCM, parang alloy yata yung sa LCM. So do, yun pa, ang disadvantage ito, medyo bumigat ang harap. Pero minimal feeling lang naman. Pero kung ikaw napaka-usip, syempre, maglagay ka ng mas malaking franchise eh. Expect na bumigat at heavy duty. Expect na bumigat. So huwag kang mag-expect na gagaan ka pa. Pero the maneuverability, the... See, oh, sobrang sarap. Walang kaba. Hindi ka tulad sa stock shocks. Pag mabilis ka, feel mo, pag bigla kang pumreno, magsusuperman ka. Hindi superman na pagkamotor, ha? Talaga lilipad ka, promise. Ito naman, sobrang confident ka. Magiging confident ka sa pag-ride mo. Parang feeling mo, hindi ka susubsob. Hindi ka tulad ng stock shocks anytime. Parang feeling mo susubsob. Sayang mga buddy boys. Ano pa ba? Hindi ko wala na eh. So, ang con siguro, yun lang talaga. Medyo bumigat. Pero ang pro, laging maganda. Sobrang forma. Sarap na din. Parang gusto mo mag-long ride lagi. Hindi ka tulad dati, pagkasakay mo palang Aerox, gusto mo lang kayo ito dahil nakasubsub ka lang. I mean, feeling mo, susubsub ka. Hindi lang nakasubsub. Kasi na yung nakasubsub. Big mic din ako eh. Pero yung feeling mo, susubsub mo mukha mo sa kalsada dahil pag nagpreno ka. Ito, ano preno? Upright pa rin. Ganda. Yun. Any comment? Is accepted. Okay? Huwag nilang awayin ha, mga buddy boys. Kasi this is my own opinion. Okay, mga buddy boys? So, meron pa akong lakad, no? Pupunta akong Cavite to visit my lola's, ano? Putot ng lola ko. So, mga buddy boys! Kita-kita tayo ulit, buddy boys! Na-miss ko kayo, mga buddy boys! So, again, laging tatandaan, daig ng matalinong magmaneho ang nagmamagaling-magaling lang. So, kailangan mag-aral at aralin paano ang tamang pagmamaneho. Okay? So, that's it! This is your buddy boys, Mike. Boys Mike from Moto Dash. For more videos, please like, share, and subscribe, buddy boys. Woo! We'll be right back.